ang commander-in-chief ni umaabot na Senador Bambam Aquino. At siyempre pa, basig magmahay ng atong Senadora Loren Legarda kay inyong gihiyawan ang iyang anak. Unya, hangyoon dito sa akong manghod ang iyang telepono. Kasama din po natin ang ever-supportive po nating mother-in-law ng ating Senador Trillanes, Ma'am Orellana. Sa akin pong mga kasama, si umaabot nga Vice Mayor, Kinsa? Vice Mayor Boyet Leyson? Buti na lang tumayo ka, Boyet, hindi ko nakita si First. Ang umaabot po na congressman ng South Cotabato 2nd District, Congressman Hernandez. At syempre pa, ang akin pong kasama sa konseho, ang 12 po natin na mga konsehal ng partidong Team Pinoy at AIM. Gusto ko rin pong pasalamatan ang lahat po ng ating mga lideres, mga supporters galing sa iba't ibang sulok ng syudad natin, sa atin pong mga partners sa pag-asenso, ang atin pong mga negosyante, sa lahat po ng ating mga partners po galing sa fishing sector, lahat po ng ating, of course, ang ating tribal chieftain, Mario Empal, sa ating IPs, lahat po ng lideres ng AIM, lahat po ng nandito sa loob ng gym, at lahat po kayong nandyan sa labas, magandang Jensen! Isinulat ko po ang aking mga sasabihin sa inyo dahil ayaw ko pong may makalimutan at dahil meron po akong mga importanteng iaanunsyo maya-maya. Nais ko pong magpasalamat ng buong puso sa ating mahal na Pangulong Noynoy dahil pinaunlakan niya ang ating imbitasyon na muling bumalik dito sa ating lungsod. Taos-puso din po ang aking pagpapasalamat dahil kaninang umaga, sinamahan po tayo ng presidente po natin sa ating pag-house to house sa Labangal. Hindi kayo makapaniwala? Makikita nyo sa TV mamaya. Pangulong Noy, mula po sa akin at sa buong puwersa ng pamilyang AIM, malugod po namin kayong tinatanggap sa lungsod ng General Santos. At sana, huwag po kayong magsawang bumisita sa amin. Dahil buong-buo po ang suporta ng buong sambayanan
ng General Santos sa inyo. Nais ko pong malaman ninyong lahat na kahit punong-puno ang schedule ng mahal nating Pangulo, ay naisingit niya ang pagbalik dito. Malakas lang siguro tayo sa kanya. Pero mas naniniwala ako na kaya po siya bumalik dito ay dahil mahal niya ang pamilyang AIM at ang mga general. At hindi niya hahayaan na maisantabi ang matuwid na daan dinadaanan natin ngayon sa lokal at nasyonal na pamahalaan. Nais po naming ipaalam sa inyo, mahal naming Pangulo, na sa loob ng halos 3 dekada na panunungkulan ng Achievement with Integrity Movement or AIM sa lungsod ng General Santos at sa unang distrito ng South Cotabato, ang tinatahak po at pinangangalagaan ng pamilyang AIM ay ang daang matuwid. Patuloy po naming aalagaan ang prinsipyo ng malinis at tuwid na paglilingkod. Ngunit tuwing kampanya, tuwing eleksyon, pilit ng aming mga katunggali na dumihan ang pangalan ng Antonino at ng pamilyang AIM na inaalagaan namin kasama ng mga general sa mahabang panahon. At patuloy din nilang nililinlang ang mga tao sa binabayaran nilang mga radyo, sa kanilang mga rally, at kanilang bawat pagharap sa mga tao. Wala silang sinasabi, kundi puro paninira sa akin at sa buong linyada natin. Ang iba po, sobrang below the belt na po. Matawag ka ba namang pabling? Matawag ka ba namang rapist? Mga kapwa general, yung ginawa po nila, alam po ninyo yun. Yung pagkalat nila ng mga picture na hindi kaaya-aya at linagay po ang aking muka. Ako'y nananahimik lamang at hindi sinasagot ang kanilang paninira. Siguro, sabi nga ni Presidente, matapang daw ako. Pero dito po, mabait po talaga ako. Alam niyo po yun. Pero may hangganan po yan. Siguro tama na. Siguro naman, kailangan na naming sumagot. Ngayong umaga, ako naman. Ang sinasabi ng kalaban ko sa politika, wala daw siyang nagawa sa konseho dahil hindi siya binigyan ng komitiba. Ito lang po ang sagot ko dyan. Noong nasa kongreso pa ako, sa ilalim ng administrasyon ni Gloria Arroyo, sobra-sobrang pang-iipit ang ginawa nila sa aming na mga oposisyon. Kasama dyan ang ating mahal na Pangulo. Sa kabila ng pag-iipit nila sa ating PDAF at paggapos nila sa aking mga kamay, wala din naman po akong chairmanship sa loob ng 6 na taon. Pero,
nakapagsumiti ako ng 55 na house bills. Twenty-seven po nito ay naging Republic Acts. Kabilang po dito ang tuna handline fishing law, ang juvenile justice law, ang anti-human trafficking law, ang anti-child pornography law, ang expanded senior citizens law. Hindi naging hadlang ang pag-iipit ng Administrasyong Arroyo para makapagbigay ako ng totoong serbisyo sa inyo. Hindi ko po pinabayaan ang tungkulin ko bilang isang kongresista. Hindi ko isinawalang bahala ang tiwala ninyo sa akin. Hindi ko kayo pinabayaan dahil binoto nyo ako bilang representante ng taong bayan. Noong 2010, may binoto po kayong konsehal, number one po, bilang inyong representante sa konseho. Mambabatas. Tapos, sasabihin lang niya na wala siyang nagawa dahil wala siyang komitiba? Hindi po rason ang kawalan ng komitiba para umabsent-absent ka lang sa sesyon at siging ka-late. Hindi po rason ang kawalan ng komitiba para hindi ka makagawa ng resolusyon o ordinansya para sa kapakanan ng taong bayan. Hindi po rason ang kawalan ng komitiba upang tuparin ang obligasyon mo bilang mambabatas. Sabihin na lang po nila na ako po ay hindi na nagsusuklay. Tawagin na po nila akong batang tunog. Sa kadaghan man yung trabaho, oy. Ito lang po ang aking masasabi. Ako at ang aking pamilya, kailanman ay hindi nasangkot sa mga illegal na gawain. Ako at ang aking pamilya ay hindi nasangkot sa pangungurakot ng pera ng taong bayan. Ako at ang aking pamilya, kailanman ay hindi nasangkot sa pangangagaw ng lupa ng gobyerno. Ako at ang aking pamilya, kailanman ay hindi nasangkot sa pang-aabuso o pananakit ng aming mga tauhan. Ako at ang aking pamilya ay nagbabayad ng tamang buwis at hindi kailanman nasangkot sa pang-aapi sa ibang mga negosyante. Ako at ang aking pamilya at ang buong pamilyang AIM kailanman ay hindi namimili ng boto at pagkatao. Ako at ang pamilyang AIM
ay nagbibigay ng malinis, totoo, at serbisyong may puso magpakailanman. Sa punto pong ito, kailangan kong sagutin ang tanging issue na ibinabato sa nila sa akin. Ang brownout. Alam kong natatawa kayo kasi siguro mas bright kayo. Dahil alam nyo po na hindi po sa City Mayor's Office kayo kumukuha ng kuryente. Naging tahimik ako nitong nakaraang buwan dahil tinatrabaho po namin ang agarang solusyon sa problema ng brownout. Sa tulong po ng Mindanao Development Authority, siyempre, pasasalamatan ko po ang aking inahan. Tahimik tayong nakikipag-usap sa mga power producers upang magkaroon ng 15 megawatts na dagdag na kuryente. Sa loob ng linggong ito, mararanasan natin ang kaunting ginhawa dahil mababawasan ang tagal ng brownout dito sa ating syudad. Sa tulong ng PEZA na nagpalabas ng temporary permit to sell outside the economic zone, pinakiusapan natin ang mga pribadong kumpanya na bilhin ng Socoteco yung hindi nila ginagamit na power allocation upang agarang magamit dito sa GenSan. Pumayag naman ang Holcim, Dole, at iba pang kumpanya sa ating mga tugon. Pinakiusapan din natin si Commissioner Zenny Ducot ng Energy Regulatory Commission kung pwedeng iklian ang proseso sa pag-aproba ng sales contract ng kuryente. Nung Lunes, tinawagan tayo ni Commissioner Zenny Ducot na meron na po silang board resolution na para maiklian ang proseso para matugunan ang krisis. Hindi lang ito para sa GenSan, kundi sa buong Mindanao. Kailangan natin ang resolution na ito upang magamit natin yung kinokontratang 3 megawatts ng Socoteco mula sa Southern Philippines Power Corporation at 30 megawatts galing naman po sa Iligan Diesel Power Plant. Ang target po natin ay makakapagbigay na ang Iligan Diesel Plant ng 5 megawatts ngayong Mayo 3. Dagdagan po ito kada buwan hanggang makuha natin ang kabuuang 30 megawatts sa darating na Hulyo. Ipapatupad din po natin ang pagpapalit ng LED lights sa ating mga street lights dito at makakabawas din po ito ng 1.5 megawatts sa ating konsumo. Ang ibig sabihin po nito, nagawa natin ang paraan upang magkaroon tayo ng dagdag na kuryente upang mapaiksi o tuluyang mawala ang brownout. Sa Mayo 3, posibleng samahan niyo po kami sa pagdasal na matuloy po lahat itong kontratang ito. Sa Mayo 3, kung hindi kalahati, announce ko na ba? Kung hindi kalahati ang ating mabawas na kuryente, more than half ang mababawas na brownout. Magbebenepisyo din po ang Sarangani kasi coverage po ng Socoteco 2 kasama po ang Sarangani.
Pero wala ko kabalo kung asan ang inyong congressman ba. Ang mga ginawa po natin ay hindi pangkaraniwang intervention ng isang local government. Ito pong mga interventions na ito ay naging posible lamang dahil sa magandang relasyon natin sa national government agencies at magandang pakikitungo natin sa mga pribadong institusyon. Ang mga ito, kailanman hindi kayang gawin o gampanan ng atong mga kaatbang sa politika. Na walang ginawa kung hindi batigusin tayo. Ang sabi ng ating mga katunggali, ito ay band-aid solution daw. Ang sagot natin dyan, mas mainam na yung may konting nagawa para sa ikabubuti ng madla kaysa walang ginawa, kundi puro pagpupuna. Ang sabi po nila, kulang daw ng foresight. 2007, ako po bilang congresswoman ninyo, voted against the privatization of Transco, yung ngayong NGCP. Dahil dun sa explanation ko po, ang sinabi ko, hindi po siya pwedeng i-privatize hanggang makonek dapat muna ng gobyerno o kung hindi isama sa kontrata na dapat within 5 years nakakonekta ang Mindanao grid sa Visayas grid. Pero ang problema po kasi, hindi po si Pinoy yung presidente nung panahon na yun. Nanalo po ang privatization ng NGCP. Hanggang ngayon, hindi pa po konektado or isolated ang Mindanao sa grid ng buong Pilipinas. At ngayon po, kung tinupad po nung ni aging administrasyon, makakakuha po tayo sana ng sobrang kuryente galing sa Luzon at sa Visayas. Yun po ang foresight. At noong 2010, inaprubahan po ng board ang 20 megawatts na pag patukod ug embedded generation. Inaprubahan po yan ng board ng Socoteco. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi nila ginawa agad. Sa katunayan, ang sanggunian po natin nung panahon ni Mayor June, nagpalabas po ng resolution supporting the MOA. Yung MOA para maitukod yung kanilang embedded power plant dun po sa Apupong. Pero ngayon lang po, pumirma ng kontrata ang Socoteco. 2010 po na aprubahan ng DBP ang kanilang loan. Matagal na po nating tinututukan itong problema. Pero katulad ng sinabi ko, mas madali po magkumilos pag lahat po talaga ay kakampi mo. Ang paulit-ulit na sinasabi ng ating kalaban ay ang kagustuhan nila ng pagbabago. Ngunit, hindi nila masabi kung anong klaseng pagbabago at wala silang naisusulong na konkretong programa tungo sa sinasabi nilang pagbabago. Ang tanging gusto nila ay palitan ang mga nanungkulan.
self-interest na sad. Gusto nila ng pagbabago. Ngunit, wala namang pagbabago ang kanilang layunin, ang sirain ang pangalan ng Antonino at buong pamilya ng Im. Gusto nila ng pagbabago, ngunit walang pinagbago ang kanilang mapanlinlang na pamamaraan sa pagkampanya. Ang pamilyang Im ay nabuo dahil sa hangarin makapaglingkod sa tao. Ang pamilyang Im ay pinagtibay ng panahon dahil sa respeto at pagmamahal sa kapwa. Sa panahong ito, ang tangi nating sandata laban sa kanilang paglilinlang at paninira ay ang katotohanan. Katotohanan, pananampalataya at pagkakaisa. Naniniwala po ako, kahit po ilan posters ang kanilang sirain, kahit wala pong posters ang Team Pinoy at ang pamilyang Im dito sa buong Gensan, naniniwala po akong nakaugat sa lahat po ng mga ng puso ng mga general ang ating pamilya. Maraming salamat po sa inyong tulong. Yang sinasabi po nilang walang asenso ang ating syudad, hindi po insulto yan sa akin. Insulto po sa ating lahat. Dahil ako po ay naniniwala na ang pag-asenso ng ating syudad, hindi po dahil sa gobyerno lamang. Ang pag-asenso ng syudad ng General Santos ay tungod sa paningkamot, tungod sa pagtutulungan nating lahat. Kaya masasabi ko po, ako po bilang inyong mayor at sinasabi ko po sa lahat ng tao, ako po saludo sa mga general. Saludo po ako sa inyong lahat. At gusto ko pong ipaabot sa inyo ang taus-puso ko pong pagpapasalamat. Hindi lang po sa suporta ninyo sa panahon sa eleksyon. Mas lalo ko pong gustong pasalamatan ang suporta at ang pagtutulungan natin habang ako po ay naglilingkod na inyong mayor. Maraming salamat po. Magandang Gensan po muli. Alisto, alisto sa atong pagboto, karupit sa 13 sa Mayo. Thank you very much, Mayor Carlene Antonino Custodio. At this point, ladies and gentlemen, may we request the Secretary of Interior and Local Government, Honorable Mar Rojas, to introduce our guest of honor. Mayong aga, mayong uto, kaninyo tanan. Alam nyo, talagang nakakainggit ang Gensan at ang South Cotabato. 80 ang probinsya sa Pilipinas, 140 ang siyudad sa Pilipinas. Pero dito, 2 beses nakapunta ang Pangulo at nag-house to house pa para sa inyo! Nandito ang ating Pangulo na siyang nagbibigay proteksyon sa ating mga magsasaka sa pamamagitan ng tama at wastong serbisyo sa irigasyon, sa eksaktong binhi, sa tulong mula sa Department of Agriculture at NFA at sa kanyang laban kontra sa smuggling.
Nandito ang ating Pangulo na nagbibigay daan para ang ating mga kabataan ay makapag-aral sa tama at wastong paraan dahil matapos ang susunod na 12 buwan. Buwan ha, hindi taon. 12 buwan, wala ng classroom shortage sa ating bansa. 66,000 classrooms ang ihahatid niya. Higit sa lahat, nandito ang ating Pangulo na tumutugon, na tumututuo sa madalas na at matagal ng parating sinasabing the promise of Mindanao. Hindi na mapapako ang promise of Mindanao. Ang promise of Mindanao matutugunan na at itututuo ng pamahalaan sa pamamagitan ng infrastruktura at tapat na serbisyo mula sa pamahalaang nasyonal. Ang tungkulin ko po ngayong umaga ay ipakilala ang Pangulo. Napakalaking karangalan po ito, pero sa permiso ho ng Pangulo, iiwas po ako dahil itong karangalan na ito ay dapat mapunta sa isa sa pinakamakulit sa kabinete. Pinakamakulit sa pag-aakyat ng mga problema ng Mindanao at pagbibigay atensyon at paghihingi mula sa Pangulo ng kanyang atensyon sa pangangailangan ng buong Mindanao. Walang iba po kung hindi ang inyong Minda Secretary, Secretary Lou Antonino. Damo nga salamat, Gid, Secretary Mar. Sa atin pong mga kababayan dito sa General Santos at South Cotabato at Sarangani, lugod po na pinapakilala ko sa inyo ang ating pinakamamahal na presidente, ang ating presidente Benigno Simeon Aquino III.